Madre. What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Nandito tayo ngayon sa Tondaligan Beach mga dre. Padyak-padyak muna tayo habang walang ride sa bundok. Indoor road mode, let's go! Many minutes later. Nakailang ikot na tayo mga dre. Kamusta naman? Part pala to ng review natin dito sa Carbonation Rim mga dre. So far dito sa Patag, okay siya. Alam niyo yung feeling na lumulutang? Wow! What's up? Kunwari, Insta360 itong gamit natin mga dre. Meanwhile, pahinga muna tayo dito mga dre. Ganda ng panahon, makulimlim. So bike check natin si Drain mga dre. Si Drain ay Giant Rain 2020 29er mga dre, medium size. Tapos naka Fox Float X tayo dito sa rear shocks. And then Fox 36 naman sa fork mga dre. Sa hubs natin naka Hope rotors din. And then sa rim ating bagong Carbonation na nakabalot sa Maxxis Asegay. Sa cockpit naman mga dre,
Meron tayong pang handlebar, tapos stem, spike. Ang brake set natin TRP, and then naka SDG handle grip tayo mga dre. Itong headset natin galing sa Chris King. Wow! Nag-iisang bling bling natin. Tapos ang dropper natin naka SDG Telis mga dre. Ito siya, naka SDG saddle din. Sa drivetrain naman meron tayo ditong SRAM GX, crank RD, tapos cogs, then hook pedal mga dre. At nandyan din ang ating feedlock na bottle. Ito, naka-hook din mga dre. Seat clamp. So yun lang naman si drain. Alright. Tara, samahan niyo ulit akong umikot mga dre. Tara mga dre, punta tayo sa tabing dagat. Kalmado ng dagat mga dre. Meanwhile, balik na tayo doon mga dre. Ang gandang mag-relax dito sa dagat. a few inches later.
Yan, dito tayo sa may I Love Tundaligan. Picturean lang natin si Drain mga Dre. Good morning po. Morning. Anong available, mother? Aros kaldo tsaka sa mami. Ano tong kasangga? Mami po. Mami. Oh, sige. Bigyan niyo ako ng isang mami. Okay. Kain muna tayo dito mga Dre. Hindi makukumpleto ang ride pag walang Team Masibay Style. Kain muna tayo dito mga Dre. Try natin tong kasangga. In short, mami. Ito siya mga Dre. Team Masibay Style. Thank you. Thank you, mother. Eh, magkano taho? May 10. Bigyan niyo ako ng 15. May 15 ba? Oh, sige, 15 na lang bari ako dito eh. Para bilhin na natin. Ayan tayo ng taho mga Dre. Sarap, ang init. Sige po kuya, thank you. A few moments later. Thank you mga Dre, sinamahan niyo ako sa short ride ko. Warm up muna tayo mga Dre habang wala pang ride sa bundok. At sa wakas, na-ride din natin tong bagong carbonation rim natin galing sa AC Cycle. Sir AC, thank you. Kaya dito ko muna tatapusin tong video mga Dre. Please subscribe kung nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli!